Ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano lutuin ang King's Longaniza, Hamonado. Una, buksan natin ang ating longanisa. Pagkatapos, hiwaan natin para maluto ang ilalim nito. Ihan natin ang apoy, tapos lagyan natin ito ng tubig. Ito yung papaluto ng ating longanisa. Kung sa tingin yung medyo kumulo na yung tubig, ilagay na natin yung longanisa. At lagyan natin ito ng kaunting mantika para ang ating longanisa ay hindi dumikit. At haluin natin ito hanggat sa mag-reduce yung tubig. At kung sa tingin nyo nag-reduce na yung tubig, haluin lang ito hanggat sa ito ay maluto. Haluin natin siya para hindi dumikit yung longanisa sa kawali at maluto din ito ng pantay. At sa tingin ko, mukhang luto na yung longanisa natin. Kaya pwede na natin itong ihain. Charan! Ito na ang ating King's Longaniza Hamonado. Lutong kusinerong musikero. Happy eating!